ang langit po pinaka-ultimate place na pupuntahan ng isang believer. Wala pong duda diyan. Ang nakakaduda po, ang dami po mga pelikula ngayon naglabasan, like yung Heaven is for Real. Actually, bukod sa pelikulang yan, ay nag-release din sila ng mga books. Meron po akong kopya ng libro niyan, kulay dilaw. At ito po ay nabili ko po ng murang-mura sa isang bargain store, 75 pesos. So, ito po ay aking pinatulang binili ko. Then, I, I read it skeptical talaga ako sa kakaganyan ng mga libro. Okay. Bata yung nagsalita and all that. Pero, alam nyo po ba, huwag nyo ilalagay sa mga como popular yung libro, como popular yung bata, eh doon nyo ilalagay ang page nyo about heaven. Ang sabi ba doon si, sa, sa libro nyo, kaya daw yung binigay ni Jesus doon sa bata para maniwala raw ang tao na may heaven. Hello? Maski wala yun, maniniwala tayong may heaven dahil sinasabi ng salita ng Diyos, may langit po talaga. Hindi na tayo kailangan pakitaan ng mga kung ano-ano mga ganyan para sabihin na may heaven o maniwala tayong may heaven. So, uh, tayo po ay uh, tumingin ngayon sa present condition ng mundo, uh, ang mga bagay po ngayon dito ay kadalasan commercialized na. Mga institutional churches nga, commercialized na eh. May nakita nga ako eh, over-promoted yung libro. 'di ba? Overpromoted yung pastor. Okay. At kanina po ako po ay uh, may pinuntahan, nakita ko po yung mga dating kasama ko sa institutional churches, ay hindi naman nila ako nakita, hindi na ako bumati, ano? At uh, na-recall sa akin yung na talagang matagal na sila doon eh. mga parang loyal. Sabi ko, ito kaya mga taong ito ako sa isip ko. Naranasan kanila yung totoong kalayaan? Baka naman hindi. Dahil all of your life, all your life, nandoon ka sa isang institutional church run by a pastor na ngayon mayroon na rin business. Anong bagong business ng pastor na to? Ang bagong business nila yung ano, yung nagpa, ex, nagpa ano, expand ng eskwelahan. So mas maraming kita, mas maraming pera. So Wow, uh, last days na po tayo So, huwag tayong papadaya Kaya po ako nandito para imulat kayo Na Huwag ay magpapadaya sa mga institutional churches na yan ito pong last days na to hindi nila kailangang magpakita ng proof na may heaven dahil ako naniniwala tayo naniniwala tutuong may langit pakitaan man tayo ng mo magandang larawan tulad ng inilagay ko na sa picture sa thumbnail makikita po ninyo napakaganda ng heaven pero i believe ang heaven mas bongga diyan mas maganda diyan so Ayo, maingay po may may ginagawa po kasi dito sa amin. So ayun po ang ano po na ah, busog din ako. <laughs> Halo-halong ingay, busog, may ginagawa. So, ayan. Okay na po? Okay po, sir. Okay po. Sige po. Hindi naman po na yung pader. Huh? Hindi po natamaan. Okay po. Salamat po. Okay po. Yung matamaan yung pader. So, ayun. Ayun po ang gusto ko sabihin sa inyo. Totoo po, may heaven. Hindi tayo magdidepende doon dahil sinabi ng pastor. Lalo yung mga pastor na yan, kaduda-duda yan. Gusto lang magpayaman yan. At uh, so, sabi ng Biblia, go back to the Bible. I remember this beloved brother of ours no, sa Lord. Matanda na. And I hope he's doing fine sa USA. Magpunta na po ng Amerika. No? Hope he's doing fine. I'm really, really praying hard to the, for the Lord. I hope this brother is okay. Ako po'y batang kristyano pa dati. And then, madalas ko siyang kakwentuhan at nag ano ako sabi ko ay kasi sabi ni pastor ganun sabi ni pastor sabi ko ah uh, sabi ni pastor kasi yung talata yan ganun sabi ni pastor kasi ganito alam mo anak kanya sa akin iho wag yung puro sinabi ni pastor go and read your bible Obser ano uh, ikaw ang magsaliksik kanya ikaw ang mag uh, ang uh, tawag dito ikaw ang magbasa ng Biblia, sabi niya. Tignan mo sa Biblia yung sinasabi. Huwag kang, yun ang sabi ang term, do not depend on, on, on anyone, especially sa mga pastor, sabi niya. Sa Panginoon kang magdepende, as the Holy Spirit upon opening it and then, i guide ka niya. So, yan mga magandang natutunan ko ron. And, and after that, talaga naman po, I, I take that seriously. At ngayon, maganda. Uh, yeah. Kung tatanungin niyo ako, eto, dito ha, ang daming comments. Ah... Uh, sabi nilang ganun, uh, anong araw ba yung uh, church ko? Sabi ko, wala akong church. Anong denomination mo? Anong rehilyon mo? Anong sekta mo? May nag-comment kahapon, I don't know, anong vlog yun, no? Sabi niya, anong sekta mo ba? Niya, wala akong sekta. Ako po ay kristyano, saved by the blood of Jesus, and I'm free. Hello? Anong verse ko? Galatian chapter 5, verse 1. Pinalayan na tayo ng Panginoong Kristo, Therefore, wag nang magpalipin kahit kanino. So, ayun lang pong gusto kong i-share po sa inyo and I hope na tayo naman po ay natuto. Ang langit po ay langit. Maganda ang langit. At uh, dalawang yan, dami nagsasabi, Uy, ang langit ito, ang langit ganun. Maganda po talaga ang langit. Hindi nyo na kailangan magpakita ng kung ano-ano pa. Okay? Langit, heaven is real. Maski hindi sabihin ng book na yan. Talagang heaven is real dahil sabi ng Biblia. Okay, thank you. And Jesus truly loves us all.